At para sa ating good news, green sea turtle matagumpay na naibalik sa karagatan sa Bawang La Union. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin Idol Ruru Hugotero. Matagumpay na naibalik sa karagatan ang isang green sea turtle sa baybayin ng Barangay Pugo, Bawang La Union noong Sabado matapos makarecover mula sa pinsala sa dalawang harapang palikpik. Pinangunahan ng Municipal Environment and Natural Resources Office, MENRO, ng Bawang, katuwang ang Coastal Underwater Resource Management Actions, KURMA, ang pagpapakawala sa pawikan matapos matiyak na nasa maayos na kondisyon na ito. Ayon sa MENRO Bawang, sumailalim ang pawikan sa rehabilitasyon at monitoring bago muling ibalik sa natural nitong tahanan. Layunin ng hakbang na mapangalagaan ang populasyon ng mga pawikan at higit pang mapalakas ang konserbasyon ng yamang dagat sa bayan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.